difference nitong dalawang powders from Bobbi Brown, itong brightening finishing powder na nandito sa may right side ko, na i-apply na siya, and eto namang nude finish illuminating powder na nandito sa may left side ko. Parehas, maraming shades to. Habang hinahanap ko online yung description nitong dalawang powders para mas maintindihan ko yung difference, parang hindi ko na siya, parang ang hirap hanapin na nitong brightening finishing powder. So I'm not sure kung hindi na siya kinikeri ng Bobbi Brown, which is sayang kasi ang ganda niya. Nalagay ko na yung base makeup ko and na lagyan ko na siya ng setting powder. So ito yung dalawang finishing powder from Bobbi Brown. Ilalagay ko dito sa may right side ko itong brightening finishing powder. Eto, may plastic siya. And then, eto naman sa may left side ko, ilalagay ko yung nude finish illuminating powder. Dito muna tayo sa may right side, yung brightening finishing powder. Sabi dito, this all-over powder instantly illuminates and gives skin a healthy-looking glow. It's infused with a skin-brightening blend of mulberry, grape, scutellaria extracts, as well as sodium hyaluronate to help keep skin fresh and smooth-looking. Ang ilalagay ko dito sa my right side ko is itong brightening nudes. Meron akong 3 shades nito eh. Pero itong parang medyo nude na shade yung gagamitin ko. So, ang gagamitin ko is, na brush is itong Wayne Goss na number 13. Magkaibang brush yung gagamitin ko para hindi maghalo. So, kukuha ako sa kanya, ganyan. So, lahat dadaanan ng brush. And then, gagamitin ko siya as finishing powder. Nakikita nyo guys, ang nilagyan ko pa lang is itong part na to compared sa yung ibang part ng face. Nakikita nyo yung glow dito sa forehead. Matagal ko nang ginagamit tong mga to, pero since late nga lang akong gumawa ng YouTube na channel, gabol ako sa mga ire-review. Kaya pagkasensyahan nyo na akong medyo late yung ibang mga products na nire-review ko. Ayan siya. Nag-add siya ng glow, pero hindi siya nag-add ng kulay. Ito yung meron, ito yung wala. Kita nyo, diffused. So, dito naman tayo sa my left side, itong Nude Finish Illuminating Powder. Sabi dito sa website, subtle and natural, this ultra-soft translucent pressed powder instantly gives skin a lit from within glow with a natural blend of skin brightening botanicals and light reflective powders. Why is it different? Features varying levels of pearlescent pigments in skin tone correct shades for a naturally luminous effect. Plus, it's formulated with a blend of mulberry, grape, and scutellaria extracts. So, medyo parehas sila nung kumbaga kung ano yung extracts na nilagay. Pero parang sa akin ang dating, pwedeng ipang-set ito. Itong nude finish. Whereas itong brightening finishing powder is ano lang talaga siya, parang pang finishing lang siya. Although medyo confusing kasi nakalagay dito illuminating powder. Yeah, pero ito kasi, sorry, yung plastic niya lumipad. Ito kasi obvious naman, hindi ka na masyado mag-iisip, nakalagay finishing powder talaga. Itong Nude Finish Illuminating Powder, sa akin, ang dating niya is pwede mo siyang gamitin pang set. Siguro hindi dun sa mga oily, baka sa mga normal to dry. Siguro kung combination kayo
siguro yung T-zone ninyo na nag-oil up, iset ninyo ng ibang powder and then tsaka ninyo to gamitin. Pero ako, gagamitin ko siya as finishing powder. Ginagamit ko siya as finishing powder talaga matagal na. Ang gagamitin kong brush na pang-apply is itong Make Up Forever na 152. So, ganun din. Kukuha ako sa lahat nung shade niya. Ayan siya. And lalagay ko dito sa my left side ng face ko. Ito kasi meron na eh, diba? So, tingnan nyo itong nalagyan compared dito sa hindi. So, tagal ko na ginagamit itong powders na to. Ngayon ko lang siya actually ginamit ng yung side by side. So, ngayon ko lang din makikita yung difference nilang dalawa. Ngayon pa lang alam ko na yung difference. Nakikita ko na. Okay, so, eto sa my right side ko yung brightening finishing powder. Eto sa my left side ko yung nude finish illuminating powder. Tignan nyo mabuti guys yung difference nilang dalawa. Ako nakikita ko na eh. Forehead. Tatapusin ko lang yung makeup ko, then I'll be right back. So, ayun nga, ito, maliwanag na finishing powder talaga siya. Ito, yung texture nito, pwede siyang pang set ng face. And powder talaga siya. So, pwede siyang pang retouch. And pwede rin siyang gamiting highlighter. So, pwede mo siyang gamitin all over your face, kagaya na ginawa ko as finishing powder. Pwede mo rin siyang yun nga, ipang set. And pwede mong piliin lang yung mga, yung glowy na part. And gamitin mo siya, ilagay mo siya sa higher part ng face ninyo as highlighter. Pero hindi yun yung ginawa ko. Napansin ko, mas glowy itong side na meron nitong brightening finishing powder. Mas parang glowy itong nasa right side ko. Itong sa left side ko, medyo slightly powdery siya na may glow. So, pareha silang glowy, mas glowy lang to. And etong sa left side ko, ayun, medyo na-powder niya pa ng konti yung face ko. So, kung oily kayo and gusto ninyo ng slight na glow, maganda sa inyo itong Nude Finish Illuminating Powder. And iba-iba rin yung shades nito. Parehas din itong brightening finishing powder. Sa inyo naman na hindi masyadong oily, actually sa dry, ako nga combination eh, pero mas nauna ko itong binili eh, mas gusto ko ito. Mas maganda sa inyo itong brightening finishing powder, which is yung nandito sa my right side ko. Hindi siya nakaka-add ng powder compared dito sa Nude Finish Illuminating Powder na nakaka-add siya ng konting powder. Ito talaga glow lang. And brighten, parang brightening effect lang yung na-add niya. Ngayon ko lang talaga sila na nagamit side by side. So ngayon ko lang nakita yung difference nilang dalawa. So kung magsisipag ako sa sarili ko since combination ako, ngayon na alam ko na, dahil napagtabi ko na sila, itong Nude Finish Illuminating Powder gagamitin ko sa T-zone ko. Kasi dyan ako nag-oil up. And then the rest na part ng face ko, gagamitin ko itong Brightening Finishing Powder. Para sila maganda guys. So depende lang sa skin ninyo. Yung packaging pala nitong dalawa guys, ito, plastic lang. Plastic lang din naman to.
And pag binuksan, pareha silang meron nitong parang protective na film or plastic. Minsan nakakaasar pero kasi nililipad siya. Pero gusto ko siyang nandun para hindi siya nakakayod. And ito kahit iba to mo lang sa bag, okay lang. Itong isa, itong brightening finishing powder, ang ganda ng packaging nito. Salamin mo siya mismo, yung mismong lalagyan. Ayan siya oh. Ayan oh, nakikita niyo guys. So, siya mismo yung salamin. So, may salamin pa rin siya sa loob ah. Pero pagka, balik ko lang yung plastic niya. Pero pagka kinuha mo siya kunyari sa bag, isang ganyan mo lang, ang bilis, meron ka ng parang quick na silip, mabilis na silip sa sarili kung okay ka pa. Ang nakakainis lang is, gasgasin siya and mabilis dumikit yung kung ano-ano. Pero, it came with the pouch. So, pag bumibili ka, ayan, meron siyang pouch. Ang cute. So, that's it guys. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!